So yung macronutrients po natin, ito po yung ating building blocks to good nutrition. So basically po, ang difference po ng ating macro and micronutrients is yung macronutrients, ito po yung kailangan po ng ating katawan ng maramihan. So from the word macro, so ito po Okay. yung nabibilangan po natin ng ating carbohydrates, proteins, and fats. So yung Sige. mga micronutrients po natin naman is yung mga minerals and vitamins po. So yung kanina binanggit mo na nun, yung macronutrients ay ibang-iba sa micronutrients. So Yes. maybe you can just repeat that? Yes po. So basically, ang nutrients po natin ay nahati sa dalawang klase. So ito po yung ating macronutrients, yung kailangan ng ating katawan ng maramihan, which comprises the carbohydrates, proteins, and fats. So yung tatlo po yun po yung ating examples ng ating macronutrients. When on the other hand po, yung micronutrients naman, ito naman yung kailangan ng ating katawan sa kakaunting dami lamang. So part po nito, yung ating vitamins and minerals. So kung papansin niyo po, 'di ba, usually sa mga supplements, 'di ba, sa isang tablet nandun na lahat yung kailangan na vitamins and minerals. So ganun lang po kaunti yung kailangan po natin on the micronutrients. Kaya po tinatawag siya na kailangan lang na ating katawan sa kakaunting dami lamang. So yung carbohydrates, proteins, and fats po natin, yan po yung ating macronutrients. So ito po yung nagbibigay sa atin ng calories. So basically sila po yung nagko-contribute sa caloric intake po natin. So katulad po ng nabanggit ni Sir Culver kanina, if tayo po ay nagbabase sa ating caloric intake, usually na magfo-focus po tayo dito sa tatlong nutrients po nito. Aside po dun sa alcohol na nagko-contribute din po ng calories.